Kailangan hindi kaya, hindi ko ba magpasan mo sa ay nilang ay dito ko ba magpasan Pulmubuan, nagitisahan na po no ang magmanto. Katay ito'y taayat sa nagapot, ayat din ng tayo ni Diyos, no di katgapot ay so hinayat ng tayo, kitimbawon na, tanak na agaton, asukot ka rin yung aspaon tayo. Ay ayat din, bukas taunay, di pa nagayat ni Diyos, kada tayo rin good tayo magkiyat. Gayan ayat. Awan kitaw, nagkakitay ni Diyos, oray ka ano, gayan ayat tayo ni Diyos, at daan kada tayo, kati ayat na nagdanunan kada tayo. Dahito iti pagkakita tayo, dahil kitwa nagkikiso kada tayo, ang sipon, dahiligkan na tayo sa Espiritu na di mahuli. Ikat na kami, nakita mi, saksyan mi, at ihaman, paunat, anak na, di anak, ang manangisalakan. ay panagpagpag tapos sa gaya Makata. Una tayo na ganong tibiyag ganun kasama dyan itong pakata na which is di Roma Grace. Isabot na sana na isabot na katrunaan na punana di kay panangi war-war tayo. Hindi ito itinapay tibiyag na then kinasantro ng Espiritu. Pagdalawon niya kinunag ng tinatawag ito. Dahil may isa ka na tayo. Lugtan tayo. Sakay nga lugtan tayo din ng Santo ang Evangelyo. Santo. May isa kayo.
hanggang dito nalaman ni ako. Pinagets ko lang po sa sabi ko, maramitan, mata, nakakita tayo ng nalapak. Again, masukimatan, na kayo, isilaw na kayo din na anangan, nakakita, maliga po ikilasan, yaman, hindi na alaga ko, ni ama maaldaangan, maaldaangan, ni ama pinaraswana, kasumurot niya maliga po ikitarigagay. Ilasag, yan sa pita na di anak saan na ibatas anda susunod ko anda lipatan di pag-indian mo masalusigan na napanaban kas mamay ka na kayo nagtunaan di karalagan di pangulo nagtunaan di nga tariga kay kay sama saan na pirat pati pirat sa pinakura kaya ama si Sidenye anumenti kaya ni ama ay sa tapos na kaya dayaw karena sa midyanan kay so may gulo si Diyos kaya ang natuan na di kay maiwawat dandalan ni ama ipaay na ni ako Yesu Cristo nga isok sukruten nga isok panangaramit kinaibat dalan nga nailit mangito mo nagkagyan ipaay ni ama tiyang nagnayin nga dalan na inilet ket adu nga banbanag saan nga itugot ida at dapat nga tiyempo at dapat waya-waya nga i ama kasta namnamak kayo ket isu gati pa nagsagana dalawang isu mulyenda kayo masukot basol ipanangaywan kamat maminsan ipanangaramit kay panagsak kapuloy kay panakapili napili ka kay naamis inugal kayo sa umay nagkapo nagkao kay nagkawin